forth your Spirit, and it shall be created, and you shall renew the face of the earth. O God, who by the light of the Holy Spirit did instruct the heart of the faithful, grant that by the same Holy Spirit we may be truly wise and ever enjoy His consolation. Through Christ our Lord. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Thank you, brother, for the opening prayer. Good evening, Welcome, Padok. everyone. Si Brother Christian, hello, good evening. At sa mga nakikinig ngayon sa Facebook at later sa upload sa YouTube. Okay, so ang ating topic for this evening is about to die to the world. Okay, ipin ko lang ito. To die to the world, no? Hindi ibig sabihin magpapakamatay tayo, kundi mamamatay tayo sa kamunduhan. Okay? Sa mundo. Itong topic natin ay hango from the book of Saint Robert Bellarmine. No? Ang title ng book is The Art of Dying Well. Paano mamatay ng mabuti. Meron palang mabuting kamatayan. Ang ibig sabihin ng mabuting kamatayan, mga kapatid, ay mamamatay tayo in friendship with Jesus, with God. Ibig sabihin, we die in the state of sanctifying grace. So yun lang. Pag namatay tayo na meron tayong sanctifying grace, wala tayong mortal sin, 100% we are saved. No? Sure na ang ating kaligtasan. Ang atin na lang poproblemahin kung meron ba tayong bahid ng mga venial sins or temporal punishments. Kung wala na ang bahid, we have been made perfect, no? By our cooperation with the blood of Christ, then we go straight to heaven. Pero kung meron pang bahid ng temporal punishments at saka mga venial sins, self-love, impurities, so dadaan tayo sa purgatory. So, ang ibig sabihin na dying well, we die in the state of sanctifying grace. So, itong librong ito, it is all about paano mamatay na with the sanctifying grace, or better yet, straight to heaven. Itong librong ito ay sinulat 1620. No? So, maraming wisdom makukuha sa mga writings of the saints, no? Sa kanilang mga Holy Spirit inspired, no, wisdom. So, ang sabi niya, kung gusto nating mamatay ng mabuti, we die in the friendship of God, kailangan nating mabuhay ng mabuti. No? Common sense, di ba? Ito ang tawag dito. Ito ang general principle. Of course, merong exception, mga kapatid. No? May mga taong nabuhay sa makasalanan tapos with a miracle, with the grace of God, nasalba sila, nagrepent sa kagaya ng the thief on the cross, di ba? Buong buhay niya, magnanakaw, kriminal, pero nung pinresinta sa kanya ng tawag dito, oportunidad, no, na maligtas, kinuha niya yung oportunidad. No? So yun, mga exception to the rule. Pero ang general principle, ang parating nangyayari, no? Huwag tayong umasa sa exception to the rule kasi si God lang ang nagbibigay niya kung sino niya ibibigay. Okay? At maraming sirkumstansya na hindi natin alam sa likod kung anong nangyayari, kung bakit nabigyan siya ng mga exception. No? Pero the general principle is,
Kung nabubuhay ka ng masama, mamamatay ka na hiwalay sa Diyos. Yun parate. Kung nabubuhay ka na naglalakad, tinatahak mo ang mabuting daan, ang kautusan ng Diyos, sinusunod mo, mamamatay ka in friendship with God. So, imposible, no, na ikaw ay naglalakad ng mabuti at mamamatay ka na lang bigla na nawalay sa Diyos. Or, imposible na ito yung highway na tinatahak mo papuntang Dipolog, bigla ka na lang pagdating mo andun ka sa Bacolod or andun ka sa Manila. O, di ba? So, kung anong daan ang dinadaanan mo, doon ka matatagpuan. So, ganun. So, meron ding exception to the rules na mga taong hindi sila nanatili sa daan. Sila ay naligaw ng landas. May mga ganon. Pero most of the time, pag ikaw ay nagsikap kasama ang grasya ng Diyos, ikaw ay matatagpuan sa dulo ng iyong buhay kasama ang Diyos bilang kaibigan. Sabi ni Saint Robert Bellarmine, napakadelikado, no? Na hihintayin natin na malapit na ang ating kamatayan at doon pa tayo magbabago ang buhay. So yung iba, mag-e-enjoy muna sila ng kanilang buhay dito sa mundo, tapos kung malapit na sila at matanda na, doon na sila magsisikap na maging malapit sa Diyos. It is very dangerous, no? Nahihintay natin na malapit ng kamatayan. So, dapat sanayin natin na buong buhay natin kung kailan natin natagpuan ang inspiration ni Kristo, kagaya nung magnanakaw sa krus. First time niyang nakasalamuha ang grasya ni Kristo. First time. Sinunggaban niya kaagad. So, kaya nga kung kailan nagkakatok si Kristo sa puso natin, buksan natin at papasok, huwag nating tanggihan. Kasi baka, no, hindi na uulit yung oportunidad na yon, no? So, yung pagkakataong yon. Kaya sabi sa Bible, if the Lord knocks at your heart, no, let Him in. Do not refuse. Kasi baka yun ang oportunidad mo, yun na yung last. Kaya yung iba, sinahambing nila ang sarili nila sa ibang mga saints, sa ibang tao na nagbago, malapit na matay. Huwag mong ihambing ang sarili mo. Kasi hindi natin alam kung ano nasa isip ng Diyos. God is God. No? So, may iba na maraming beses bibigyan ng pagkakataon, may iba isang beses, 2 beses lang. Tapos mamatay ka na sa aksidente, hindi ka nakapagsisi. Luke chapter 12 verse 37. 'Di ba yung may mga virgins, yung 10 virgins, yung 5 pabanjing-banjing lang, wala silang oil, walang ilaw yung kanilang lamp, 'di ba? Yung 5 virgins parating naka-ready, always naka-ilaw ang kanilang lamp, 'di ba? Tapos, di ba, nandatdan silang natutulog-tulog, hindi sila handa. Tapos sabi ng bridegroom, blessed are the servants whom when the Lord shall come, shall find watching. Yung nakahanda. Meaning yung kamatayan natin pag dumating, or the second coming dumating, handa tayo, ginagawa natin ang kalooban ng Diyos. Hindi yung pagdating niya o pagdating ng kamatayan, gumagawa ka ng kasalanan o hindi ka pa nakapagsisi, hindi pa ready yung kaluluwa mo kasi hindi ka pa naka-make peace kay God through confession. Yeah? Ganito. Sinadya talaga ng Diyos. Okay? Pakinggan niyo to.
Sinadya talaga ng Diyos na ang kamatayan ay walang kasiguraduhan kung kailan. Sinadya talaga ng Diyos na the most uncertain is the time and the hour of death. Sinadya ng Diyos yan. Na hindi talaga natin alam kung kailan. Kaya pagising mo ng umaga, tanungin mo sarili mo, eto na ba ang huling araw ko? Kasi pwedeng, nakita nyo naman yan di ba? Sa mga video, yung kotse, hindi naman siya kamote rider, hindi naman siya abusado nagdadrive, tamang-tama naman, nag-iingat. Pero yung truck sa likod na wala ng preno, na sandwich siya, na pisat sila, di ba? Sandwich ng dalawang truck, wala silang kasalanan. Yun. So, tanungin mo, ito na ba yung last ko o naglalakad ka lang, ma-heart attack ka, may blood clot na pupunta sa utak mo, pumutok yung ugat mo, kung ano-ano na lang. So, tanungin mo, hindi mo talaga alam, hindi talaga natin alam. Of course, mayroong exception. Yung mga taong nararatay sa cancer, so medyo nakakahanda sila. Pero karamihan, uncertain talaga ang hour of death natin. Bakit? Bakit sinadya ng Diyos? Ito ang rason. Kasi ayaw niya na kung malaman natin ang oras natin, so sasadyain natin na mag-enjoy, hindi na tayo magmamasid. Hindi na tayo maghahanda. Kasi alam natin, so sasadyain natin na kung malapit na tayong sa oras ng kamatayan, doon pa tayo magiging masinop, doon pa tayo magiging magsisikap na lumapit sa Diyos. Kaya sinadya niya na hindi natin alam para parati tayong nagmamasid, nagmamahal sa Kanya. No? Kasi babasahin natin. Because if we know the certain known time, lest during the period before this, they should indulge in sin. Magpapakasala sila. No? And then magko-convert lang kung malapit na. Ayaw niya ng ganon. Kaya sinadya niya na ang death natin kung kailan uncertain. Kaya sabi ni Jeremiah, no? Ang sabi sa Revelation, blessed are those who were not defiled with women. Ang sabi ng iba, yeah, mabuti na yung naka-experience ka ng mga kasalanan para maano mo, napagdaanan mo na yung mga kasalanan para at least alam mo na kung anong masama sa hindi tama yan, ha? Hindi tama yung kasabihan na yan na mabuti na experience mo yun. Ang sabi sa Bible, blessed are those who were not defiled with women. No? So, sad to say, dumaan ako sa point of life na immorality, nagrepent ako. So, pero kung given the chance to go back, mas maganda talaga mga kapatid na hindi ka dumanas sa immorality. No? Maraming mga saints na namatay na lang hindi naka-experience ng mortal sin. Pero eto na yon. So make use of the time na andito. Gawin mo na lang. Repent and make use of the forgiveness of God, no? By penance. Pero sa mga taong banayad, huwag kayong mga ambisyon na dumaan sa pinagdaanan ng mga kagaya ng St. Agustin, kagaya ng dinaanan ng ibang mga makasalanan. Huwag na. Okay? Kasi yung mga taong hindi naka-experience ng mortal sin, not defiled by women, no? At walang kasinungalingan sa kanilang mga bunganga, at walang mantsa, no? Sila ay ng banayad na handog sa Diyos. They are the first fruits to God. So, ngayon, establish natin, no? Alam natin, ang unang principle na yung good death nagdedepende sa good life natin. Okay. Now, punta tayo sa second principle.
kung gusto mong, no, mabuhay ng mabuti, kung gusto mong mabuhay ng mabuti para mamatay ng mabuti, una sa lahat, habang buhay ka pa, hindi ka pa namamatay sa iyong katawan, dapat turuan mo ang iyong sarili at sikapin mong mamatay sa mundo. Yun ang unang gawin natin para mabuhay ng mabuti. Para ikaw ay mamatay ng mabuti. So, anong unang gawin? We have to die to the world. Yan ang unang natin gawin. Mamatay muna tayo dito sa mundo. So, hindi yan suicide. Okay? Hindi yan patayin mo yung sarili. Ang ibig sabihin yan, no? Sa kamunduhan. Ang sabi ni Saint Bellarmine, ang lahat ng tao, no, na nabubuhay sa mundo, all of them who live to the world, nabubuhay para sa mundo, meaning nabubuhay lang sila para sa kasiyahan sa mundo. Sa mata ng Diyos, patay sila sa mata ng Diyos. They are dead to God. No? The reason they live is to enjoy life. Yun. Di ba? Parating nakikita nyo, nilalagyan pa ng magagandang music, tapos yung background, yung mga saying na napakaikli ng buhay, better enjoy it. No? Enjoy to the max. Parang as if sinasabi nila, di ba? Parang pakinggan mo, parang tama, no? Kasi may mga music na background na magaganda, di ba? Mali yun. Parang sinasabi nila na wala nang buhay after this. So better enjoy it now. No? So yung mga taong nabubuhay lang para sa mundong ito, sa mata sa Diyos, sila ay patay. No? Hindi natin masisimulan mabuhay sa Diyos kung hindi tayo una mamatay para sa mundo. We have to die to the world. Ha? Ulitin natin. Kung gusto mong to live with God, to live with Christ, una dapat mamatay ka muna sa mundo. Paano yan? Okay. So, itong katotohanan na ito ay napakalinaw na pinahayag ng banal na kasulatan. Makikita natin maraming beses sinasabi dito sa Biblia. Na? At hindi ito madedenay ng kahit kanino. John chapter 14 verse 30. The prince of this world comes, sabi ni Jesus, di ba? Nung nakaharap na niya yung Sanhedrin, yung malapit na siyang patayin, di ba? Ang prinsipe ng mundong ito ay dumarating. So, ibig sabihin, sino ang prinsipe ng mundong ito? Sino ang nagkokontrol? Sino ang nangangasiwa ng mundong ito? Si Satanas. No? The prince of this world. Ang ibig sabihin, pinaliwanag ni Saint Robert, the devil is the prince of this world, who is the king of the wicked. No? The company of all sinners who love the world. So yung mga nagmamahal sa mundong ito na para ba ayaw na nilang umalis, enjoyin ang mundong ito, at the same time, minamahal sila ng mundo. Okay? Minamahal sila ng mundo. The world loves them also because they also love the world. Okay? So yun, ang prince of this world ay the devil. May grupo nga, di ba, na tinatawag nila the architect of this world. Nangangasiwa.
no? So, hindi nila pinapangalanan. Alam niyo na yung grupong yun. Hindi ko lang babanggitin. No? The grand architect of this world. Yun ang term nila. No? So, alam naman sa Bible that the prince of this world is not God, is Satan. Sabi sa Biblia. John chapter 15 verse 18 to 25. If the world hates you, no? Paggalit sa iyo ang mundo, no? Dapat hindi kayo mabibigla. Dapat alam nyo na una akong hinihate ng world. Si Jesus, sabi ni Jesus. So kayo wag kayong malungkot, malumbay, no? Kung if the world hates you. Kasi isipin nyo, una akong hinate ng world, no? At pag ikaw ay mahal ng mundo, no? Kinasusuklaman, no? Pag ikaw ay minamahal ng mundo, meaning ikaw ay bahagi ng mundo ito. Pero ikaw ay pinili ko, kayong mga nagmamahal sa akin. Sabi ni Kristo, pinili ko kayo labas sa mundong ito. Kaya, kinasusuklaman kayo ng mundo. No? Na-experience nyo na ba yan? Out of place kayo. No? Of course, sa mga grupo nyo, pag ganun pa rin yung gawi nyo, green jokes pa rin kayo, kabunduhan, materialismo, in ka. Hindi ka out of place. Pero pag gusto mo ng prayer, ayaw mo na namang green jokes, ayaw mo na yung mga topic ng mga materialismo, ayaw mo na yung mga topic na yun, awkward. Yeah? Kaya, nagiging awkward ka. Lumiliit ang mundo mo. Ha? Huwag kang mag-alala. Ma-out of place ka talaga. Matatakot ka mga kapatid pag parati kang hindi out of place. Parati kang swak na swak sa mga makamundong mga grupo. Doon ka mag-aalala. Ha? Hindi ka pa namumura. Ako ilang beses na ako namumura sa social media. Nung nag-comment ako doon sa yung nag-post yung Rappler na bisexual is okay. Tapos nag-comment ako doon na our identity is not found in our desires but in Christ. Ganun. So, limpak-limpak na pagmumura. Tapos, pumupunta pa sa private message ko, mga threats. Galit na galit talaga sila. Grabe. So, yun. Mga example. I'm sure naka-experience na rin kayo ng ganyan. Ha? John chapter 17 verse 9. I pray not for the world, but for them who you have given me. So, hindi si Jesus nagdadasal para sa mga nasa mundo. Pero yung mga kinuha mo, pinili mo para sa akin. So, dito na makikita na kinamumuhian talaga ng Diyos yung mga nasa mundo. Hindi yung mga nakatira sa mundo, kundi yung mga taong nabubuhay para sa mundo at makamundo. Okay? So, ang pinapahambing dito ni Jesus ay mga kampon ng kadiliman, who with their prince the devil. No? So, sila ang ikukondina sa everlasting fire. 1 John chapter 2 verse 15 to 17. Sabi niya, huwag niyong mahalin ang mundo, no? Yung mga karangyaan, kasikatan, no? Kasi ngayon, ang principle, if you have it, flaunt it. Dati ganun ako, no? Dahil kung meron ka, ipakita mo. Hindi pala Christian principle yan, mga kapatid. We don't own anything in this world. We are just managers.
Pinagkatiwalaan lang tayo. No? If you have talent, no? Why do you flaunt it as if you own it? Pinagkatiwala lang yan sa'yo. So that you have no right to be proud of it na parang sa'yo. No? Na bukod tangi ka kumpara sa iba. No? Do not love the world, nor the things that are in the world. Kasi kung sino man ang magmamahal sa mundo, the love of the Father. Pag nakakita kayo ng word na charity, the charity of the Father is not in him. Ibig sabihin yan, love. No? The love of the Father is not in him. Okay? Kasi ano ang nasa mundo? Concupiscence of the flesh. Anong ibig sabihin ng concupiscence? Desire. The desire of the flesh. The desire of the eyes. The pride of life. Ito yung tatlo. So, ito ang tatlo. Sa previous lesson natin, mga kapatid, di ba during Lent, Quaresma, anong pinapagawa sa atin? Prayer, fasting, almsgiving. Yung tatlo. Bakit ang tatlong yan? Prayer, fasting, almsgiving, to counteract itong tatlo. Yung concupiscence of the flesh, naka-counteract yan ng fasting. No? Didisiplinahin yung laman natin by fasting. Yung concupiscence of the eyes, naka-counteract yan ng almsgiving. Almsgiving. Yung gusto mo parating, meron almsgiving. Yung the pride of life, naka-counteract yan ng prayer. Kasi when you pray, you submit yourself humbly to God. No? So yung tatlong yan, desire of the flesh, desire of the eyes, pride of life. Yan ang kasapi ng mundo. So lahat yan, lilipas. It passes away, at ang lahat ng desire, it will pass away. Pero anong mananatili? Ang paggawa ng kalooban ng Diyos. Yan ang sinasabi ng 1 John chapter 2 verse 15. Do not love the world or anything in this world. Kasi pag meron kang minahal, no, na meaning attached, the love of the Father is not in you. Sabi sa James chapter 4 verse 4, mga nakikiapid, yung mga adulterers, alam nyo ba na ang pakikipagkaibigan sa mundong ito, pag ikaw ay nakikipagkaibigan sa mundong ito, ikaw ay nakikipag-away sa Diyos. Ikaw ay kaaway ng Diyos. Whoever is a friend of the world becomes an enemy of God. Kaya nga ang mga church fathers pumupunta sa mga desert, no? Anthony of the desert. Hindi ibig sabihin lahat tayo pupunta sa desierto. Sasabihin ko mamaya kung anong ibig sabihin nito, no? 1 Corinthians chapter 11 verse 32. Sabi, but while we are judged, we are chastised by the Lord. So dinidisiplina tayo ni Lord. Binibigyan tayo niya ng mga pagsubok, mga suliranin, problema, mga part ng disiplina niya sa atin pag tayo ay nakikita niyang lumilihis ang landas. Para hindi tayo makondina, malaglag kasama sa mundong ito. So parating ang mundo. So ito yung mga verses na sinasabi natin para pagpapatunay na ang mundo ito ay kasamaan. No? So pinapakita sa atin na ilalaglag sa apoy on the last day this world. Pero pag sinabing world, again, lilinawin natin, hindi itong mundo na kinabubuhayan natin. Hindi itong tinatakna. No. Yung world na ito ay symbolic na the concupiscence of the flesh, the concupiscence of the eyes, and the pride of life. Mga materialistic at mga
kamunduhan, at mga kasiyahan ng laman. Okay? Okay. Pero yung mga matutuwid, mga banal, na nagmamahal sa Diyos, sila ay andito sa mundo, pero hindi para sa mundo. So, magkaiba yun, di ba? So, we are in this world. Of course, kasi, paano tayo? Hindi naman tayo pwedeng lumipad. Hindi naman tayo pwedeng pumunta sa outer space. Nakatira tayo dito. Pero, kahit tayo'y nabubuhay dito sa mundo, hindi tayo nabubuhay para sa mundo. Magkaiba yun. Okay? We are in the world, but we are not of the world. Pero yung mga makamundong tao, hindi lang sila nabubuhay sa mundo, pero sila ay nabubuhay para sa mundong ito. Nakikipagkaibigan sila kung ano yung gusto, ano yung uso, no? Swak na swak parate. Sunod sa uso, sunod sa daloy ng kagustuhan ng mundo. Lahat ng mga tao gusto ng divorce, gusto rin ng divorce, same-sex marriage, mga tattoo, kung mga ano, no? Mga kahalayan, kasiyahan, green jokes, mga enjoyment ng mundo. Na? Doon din sila, sa agos ng mundo. So, concupiscence, yung mga desires, ng tatlong yun, ng flesh, ng laman, kung ano yung gusto ng laman, ito yung nangingibabaw sa kanilang puso. Okay? Yung luxury, yung greed, yung pag-isakid, no? At number 1 sa kanila kung ano yung iniisip ng tao sa kanila. Yun yung the esteem of others, yung karangalan. Bakit yung iba nagkakahulog-hulog lang sa building sa paggawa ng mga content para titingalain, no? Bibili ng napakamahal na mga gamit para titingalain, the esteem of themselves. Bakit nag-aaral ng the esteem of others, number 1 para sa kanila. So, ang ginagaya nila ay ang pride at ang arrogance ng devil. Hindi yung humility and mildness ni Jesus Christ. So, dito natin malalaman mga kapatid, if you want to die well, responsibilidad natin at seryosong duty natin na dapat lumisan sa mundong ito. To die. Patayin natin ang ating ugnayan sa mundong ito. No? Hindi lang sa salita, no? Hindi lang sa salita at sa words, kundi gawin talaga natin. Gawin talaga natin. Kasi pwede masabi na, I'm not of this world. Sa salita lang. Pero sa buhay, hindi nakikita. So, dapat makikita talaga sa buhay na we are detached from this world. At mind you, mga kapatid, hindi ito madali. Napakahirap. Napakahirap. Kaya, we have to pray every day for this grace. Me, I include this. Lord, give me the grace, no? Spirit of prayer, detachment from the spirit of detachment from this world. So, everyday ko hinihingi yan. The spirit of detachment. Kaya mahirap, hindi madali. Isa sa pinakamahirap to detach from the world. So, babalik-balikin. Struggle yan eh. Tag-war yan eh. Everyday, hinihila ka patungo sa world. So, everyday ka rin maghihingi ng grace, power from God to detach from this world. Hindi yan, walang tao makasabi na graduate na ako, detached na ako sa world. No, until your dying breath, hindi nagsusurrender ang prince of this world na hihilahin ka patungo sa world. So, until death ang struggle. No? So, it is utmost difficulty and importance. No? Kaya nga, tinanong si Jesus kung marami bang maliligtas. No? Ang sagot niya, sikapin yung makapasok.
Kasi napakaliit, napakakitid ng gate patungo sa kaharian, patungo sa buhay. Sabi niya sa Luke chapter 13, sabi niya, enter the narrow gate because ang daan patungo sa mundo, yung mundo na kasalanan, malawak at maraming dumadaan dito kasi napakadali. Napakadali. Just like for example, when I decided to go to Mass every day and after that go to the Blessed Sacrament, when I decided alarm alas 5, kada alarm sa alas 5, ako pa naman antukid ako. Ang hirap, no? Sabi, ano ba tong pinasukan ko? Ano ba tong decision ko? Dami ko ng mga enjoyments na dati ginagawa, hindi na ngayon, no? Iba na yung priority. Kung sabi ko, looking back, kung hindi ko to ginagawa, lalo na itong pagpe-prepare ng lecture every Wednesday, no? Hindi ko to ginagawa, walang stress. Diba? Ang dali-dali ng buhay ko. Magkakape lang ako, punta ako sa barkada ko, magkakape kami sa coffee shops, re-relax, playing golf, kung ano, watching, pagkatapos ng opera, pagkatapos ng clinic, relax na. Pero ginagawa mo itong mga bagay na ito for the kingdom, hindi madali. Mahirap. Kaya, pag gumawa ka ng kabunduhan, ang dali-dali, walang effort, mga kapatid. Wide is the gate and broad is the way to destruction. But, kaya marami ang pumapasok dito. Madali lang makipagkwentuhan ng green jokes. Ang dali pumatol ng mga chicks. Mas madali. No? Mahirap magtimpi. Mahirap magpigil. No? Narrow is the gate and straight is the way that leads to life. No? Konti lang ang dumadaan dito. Because you need discipline. You need to discipline your flesh. To deny, to carry your cross. Mahirap. No? So to live in the world, nabubuhay ka sa mundo, pero i-despise mo yung pleasure is very difficult. Mahirap. Balancing act everyday yan. Balancing act. No? You need the wisdom of God. So, sabi ni Saint Robert Bellarmine, nakikita yung mga beautiful object, pero pigilan mo yung sarili mo na hindi mo sila mamahalin talaga ng ubod ng ubod. Ano ba itong Tagalog ko? Anyway, to taste the sweet things and not to be delighted. Tapos to despise honors. Iiwasan mo yung mga karangalan, to court labors, yung hahanapin mo yung kahirapan, yung mga pag-labor, to willingly to occupy the lowest place, no, in gatherings, to yield to the highest of all others in fine, to live in the flesh as if nothing, not having flesh, no? Parang tila ba ito ay nararapat sa mga anghel lang at hindi para sa ating mga tao. Mahirap talaga. Kasi hindi ito natural inclination ng ating pagkatao. Pero ano nang sabi ni St. Paul? 1 Corinthians chapter 7 verse 29. Ito parang matalinghaga tong verse na ito, pero napakagandang pagpaliwanag ni St. Robert Bellarmine sa verse na ito. Dati hindi ko maintindihan, pero nung nabasa ko itong paliwanag ni St. Robert, naintindihan ko na. No? Sabi ni St. Paul, therefore, brethren, the time is short. No? Kaya, yung mga tao na may mga asawa, dapat mabuhay sila na parang wala silang asawa. Ay yung mga umiiyak, dapat as if hindi sila umiiyak. Yung mga nalulungkot, dapat nabubuhay sila parang as if hindi nalulungkot. Yung mga nagsasaya, dapat mabuhay sila na parang hindi nagsasaya. As yung mga bumibili ng mga property, as if
hindi sila bumibili at as if wala silang property. No? So, and they that use this world as if they use it not, for the passion of this world passes away. So kung babasahin, parang ang hirap naman. Ano to, parang addict. Yeah. You rejoice as if you do not rejoice. Ano ibig sabihin nito? No? May asawa ka na parang wala kang asawa. Ano bang ibig sabihin? Ang ibig sabihin nito, mga kapatid, ay ini-encourage the Saint Paul, no, sa mga faithful, na dahil sa ating hope of an eternal life, may naghihintay sa atin na kaligayahan na walang hanggan, na hindi mo compare, no, dahil ubod ng kaligayahan sa kabila. Dapat, nabubuhay tayo na hindi tayo masyadong naapektuhan sa mga bagay dito sa mundo. Hindi tayo naapektuhan masyado. Maapektuhan ka, of course, pero hindi lubos na maapektuhan. As if, kahit may-ari tayo, as if na tinatrato natin na hindi sa atin yan. Na it does not belong to us. Okay, nakakalito, pero explain natin further. So, ibig sabihin, pag meron tayong pamilya, meron tayong asawa, we love them. Pero yung love natin, moderated. Hindi yung number one sa ating buhay, ang ating asawa o ang ating anak. It is always God. Moderated. Yung hindi yung iba, di ba, yung may mga kasabihan, mga poem, I cannot live without you. If you die, I die. Mali yun, mga kapatid. Sa mga, pelikulang yan. Yes, we have family. We thank God for our family, pero hindi tayo yung nabubuhay para sa kanila lang. We live for God. No? Yung iba, di ba? Pag nawala na yung business nila, tatalon sa building. Kasi doon mo nakikita na nabubuhay sila para sa kanilang career. Yung meaning ng life nila, yung kanilang sport, I live. Yung iba, di ba? Namatay siya na aksidente sa motocross. Tapos sabi ng iba, at least namatay siya doing what he loved. Hindi yun, mali yun. Namatay ka doing what you love. Paano na yung eternal life mo? Hindi ka lang nabubuhay para sa motocross. Hindi ka lang nabubuhay para sa surfing mo. Hindi ka nabubuhay para you doing what you love. No? You have a family, but your love for them is moderated. For example, kung namatayan ka ng mga anak, no? Namatayan ka ng anak, siyempre, apektado ka, iiyak ka. Pero hindi ka iiyak na parang wala nang hanggan na siya na lang. Alam mo na hindi hanggang dyan yan. Ang anak mo, pwedeng napunta yan sa langit. Alam mo, you have hope. No? Babasahin ko sa English. As that if they wept for the loss of children or for their goods, they should weep but little. No? So, may kakilala ko na dito ngayon, nakikinig, no? Namatayan siya ng anak dahil sa dengue. Pero, believe ako sa kanyang tatag, hope in God. Hindi siya nawala ng pag-asa. Because he knows that her little child is with God right now. And ang hope niya nakasalalay kay Kristo. No? So, and then, yung mga taong nagre-rejoice dahil may nakatanggap ng blessing kay God, no? Of course, nagre-rejoice ka, pero hindi yung todo rejoice na dito lang nakasalalay yung happiness mo. Kasi alam mo, meron pang naghahantay doon. So, if you possess property, as if hindi sa'yo ito. So, ganun ang taong not of this world. Yun ang sabi ni Saint Paul. So, nakatira ka dito sa mundo, pero iniisip mo parati na ang isang paa mo andun sa eternity. Estranghero lang tayo dito, dumadaan lang tayo dito, at hindi talaga ito. Kaya pag namatay ka dito, hindi
walang saysay ang buhay mo. Kasi ang buhay mo ay meron pang karugtong. As if we are strangers, as if we are pilgrims, not citizens of this world. Our Father who art in heaven. So nire-remind ko everyday pag sa puntong who art in heaven, my Father is in heaven waiting for me. My home is not this world, but my home is in heaven. I am just passing through. Kaya sabi sa 1 Peter chapter 2 verse 11, Dearly beloved, I beseech you, no, inumungkahi ko kayo, no, to live like strangers. Hindi ka talaga dito. Pilgrims, dumadaan ka lang. Kagaya ni Padre Pio. Pagpasok ng visitor kay Padre sa kwarto ni Padre Pio, tinanong siya, bakit isang upuan at saka isang higaan lang? Saan na yung mga furnitures mo, Padre Pio? Sabi ni Padre Pio, saan din yung furniture mo? Sinagot siya ni Padre Pio ng tanong, saan din yung furniture mo? Padre Pio, bumisita lang ako dito Siyempre, wala akong furniture. Ganon din ako. Bumibisita lang ako dito sa mundo. No? So, kaya, we should refrain from carnal desires kasi ito ay nakikipagtigma sa ating kaluluwa. Kaya, ang sabi ni Saint Peter, for example, dapat nabubuhay tayo sa mundo ito na parang tumitira tayo sa isang bahay na hindi sa atin. Like, yung mga kayamanan mo, tratuhin mo na ito ay pwedeng mawala sa iyo anytime. Pwedeng kunin ni Lord sa iyo anytime. Okay, bigyan ko yung example. Taong grasa kayo. Tapos, inimbita kayo ng isang milyonaryo. Sabi, pupunta ako sa Amerika, ikaw muna tumira dito sa 5-story mansion. May swimming pool lahat. Diyan ka muna. Hindi sa'yo to. Pagdating ko, kukunin ko sa'yo. Okay? Pero siguro mga 20 years akong pupunta sa Amerika, ikaw muna. So nakatira ka, walang-wala ka, alam mong wala ka, pinatira ka lang, hindi yan sa'yo. So hindi mo pwedeng baguhin yan. Pinapangasiwa lang sa'yo. Pinapangalaga sa'yo yung bahay na yan. So dapat tumitira ka sa bahay na yan na aalagaan mo at anytime babalik yung may-ari, pasalamat ka kasi wala kang tirahan, taong grasa ka lang. So pasalamat ka na during time may bahay ka. So ganun din. So lahat ng kung anong meron sa'yo, tratuhin mo na anytime hindi ka attached doon kasi pag kinuha na bankrupt, nasunugan ka, hindi ka talaga yung depressed kasi yung mga taong attached, wala nang saysay ng buhay nila kasi yung buhay nila ang kanilang asawa, ang buhay nila ang kanilang negosyo. So sa mga taong hindi attached, kahit mawala pa yan, kagaya ni Job, hindi sila apektado that much because their hope is in God. So ang carnal desire, hindi siya tutubo sa puso mo pag lahat ang tingin mo ay hindi sa'yo. Lahat pagmamayari ng Diyos. Okay? So, kaya kahit kamatayan, so papatayin ka pag ginawa mo ang kalooban ng Diyos. So, deny Christ or deny the commandments of Christ. Huwag ka matakot. Kahit mamatay ka man, ginagawa mo ang kalooban ng Diyos, huwag ka matakot kasi hindi mapipinsala. Hindi ka mapipinsala. Mas mapipinsala ka kung gumawa ka ng kasalanan para lang masalba mo ang iyong buhay. No? Yung iba, para masalba ang buhay, gagawa sila ng kasalanan. No? Yung prinsipyo nila, iibahin nila. Lulunukin nila yung prinsipyo, magkokorrupt sila, gagawa sila ng ganito para hindi mawala ang negosyo nila. So meaning, ang mga ganon, mga taong yon, gumawa sila ng kasalanan para lang masalba ang buhay o negosyo nila. Meaning,
doon mo nakikita na of this world sila. Naka-attach sila doon. Kasi ayaw nilang bitiwan ang buhay nila for the sake of God. Meaning, ang kanilang hope ay hindi sa everlasting life, but only of this world. Para kay St. Paul, to live is Christ, to die is gain. So, sabihin ng iba, pag tinanong tayo, iilan ba dito sa mundo ngayon, no? Ang dead to the world at na-secure ang kanilang salvation. Sabi ni St. Robert Bellarmine, konti lang. Marami ang tao na hindi lang nabubuhay para sa mundo, kundi hindi lang sila nabubuhay, kundi mahal na mahal nila at sila ay gustong-gusto nila ang riches, honors, pleasures. No? At ang warning is, hanggat hindi ka desidido na mamatay sa mundong ito, no? You will die a bad death. Unless you have not made up your mind to die to this world, to die to the world, you cannot die a good death. You will die a bad death, and you will be condemned with the world. At sabihin ng iba, paano yan? Ang hirap-hirap, no? Ang hirap to die in the world, na to despise the good things na blessings ni God. Binigay sa atin ni God yan. Paano natin hindi enjoy yan? Sabihin ng iba. Ang sagot dyan, ganito. Hindi naman inuutos ni God na to entirely absolutely neglect the riches and honors of this world. Hindi sinasabi na lahat tayo ibenta natin, ari-ari natin, tumira tayo sa bangketa. Hindi ibig sabihin yan. Kasi si Abraham, example, he is rich. Si David, no? They possess great riches. Josiah's, mga kings, emperors. But they are pleasing to God. No? At marami pang iba. Pero, ganito, merong malaking pero. The good things of this life, therefore, its riches, honors, pleasures, not entirely forbidden. Hindi pinagbabawal automatic entirely ni God ang riches, honors, pleasures. Okay? Liwanagin natin. The good things of this life, hindi siya entirely forbidden for Christians. But, no, ang pinagbabawal ng Diyos, ang kalabisan na pagmamahal at attachment to these things. The immoderate love of them. Liwanag. No? Yung sinabi ni St. John, the concupiscence, the desires of the flesh, the desires of the eyes, and the pride of life. Kaya lang mag-ingat tayo. Kasi napaka manipis na hibla ang namamagitan sa dalawa. Yung na-enjoy mo yung blessings ni God at yung pagka-attach. Napaka-konting difference. Kaya it's a delicate balance parate. Kasi akala mo nag-enjoy ka lang, pero yun na pala, may concupiscence of the flesh ka na. So may the moderate. So si Abraham, anong katangian na makita natin kay Abraham? Yung paggamit niya ng mga riches niya, hindi kalabisan. Yung ibang tao, dahil may pera, yung pinaka-top of the line talaga, uubusin talaga yung mga luxury, uubusin talaga sa mga alahas, yung mga napakamahal na mga gamit, na mga kotse, na mga ano. No? Yung si Abraham, paggamit niya ng kayamanan niya, moderate use. At handa siyang i-give up lahat ng kanyang ari-arian kung ito ay kalooban ng Diyos. He most willing to dispose of them willingly. So meaning, generous siya. Ang tingin niya,
ang pagtrato niya sa mga properties niya, hindi sa kanya, kundi siya ay manager lang, tagapangasiwa na willing siyang i-share sa mga nangangailangan. At nakita natin na hindi siya nag-atubili na i-give up ang kanyang anak na si Isaac. Anak nga niya, hindi siya nag-doubt, no? Hindi siya nagdalawang isip na ibigay sa Diyos. Ano pa kaya ang kayamanan niya? So dito makita that Abraham is rich, but he is not of the world. He is dead to the world. So pwede kang mayaman, no? But you are dead to the world. Hindi ka gahaman at hindi ka anytime pwede mong iwanan kung ipapag-give up ni God sa iyo. So he is rich, but he was richer in faith and in love. So hindi ang abundance at riches ang gauge ng to be of this world. Ang gauge ng to be of this world is the concupiscence of the flesh, the concupiscence of the eyes, and the pride of life. Itong tatlong ito, pag isinamarize ito, nasummarize ito sa one word, cupidity. Ano ibig sabihin ng cupidity? Greed, yung kasakiman. So, pag sinamarize yung tatlong ito, cupidity, greed. Ito ay opposite sa divine charity. Yung divine charity is generous, no? Mapagbigay. So, kung gusto nating simulan na mahalin ang Diyos, no? Dapat mamatay tayo sa mundo. So, di ba mahirap mamatay sa mundo? Mahirap. Mahirap yan kung walang pagmamahal sa Diyos. Again, kung may pagmamahal ka, totoong pagmamahal sa Diyos. So, every day I also ask, Lord, no, give me the grace to love you with all of my heart, mind, and strength, and to love my neighbor as myself for the love of you. Hihingin mo yan. Hindi mo mamamahal ang Diyos sa sarili mong willpower. Kailangan mo ng grace. Lord, give me the grace to love you. So, pag nadarama mo ang pagmamahal ng Diyos, madaling mamatay sa mundo. Okay? If love increase, your cupidity decreases. Yung greediness mo, magdi-decrease yan. Para yung counterbalance. If the love of God increase, the cupidity decreases. No? So, charity cannot increase without other diminishing. Hindi mo ma-increase ang love for God mo pag hindi bumaba ang iyong cupidity. So, imposibleng tignan, imposibleng mamatay sa mundo, imposibleng gawin ito. Napakahirap gawin kung wala tayong pagmamahal sa ating puso. If there's no love of God, imposibleng gawin ang mamatay sa mundo. So, yun talaga dapat ang una mong to increase the love of God. To live in this world as if we do not belong to it. We will be made most easy when love resides in our heart. So, what is insupportable and burden to cupidity? Sweet and light to love. Yun ang sinabi natin. Pag may pagmamahal sa puso natin kay God, hindi imposible, hindi mabigat. Pero kung puno ng love of self, love of the world, mahirap mamatay sa mundo. Okay. Again, napakahirap. Napakahirap. No? Pero napaka-importante to die to this world. Pero ang sabi dito, babasahin natin. Those find it most difficult who know not the power of God's grace.
No? Kung hindi mo alam ang power ng grace ni God, hindi mo hinihingi, hindi ka familiar dito, mahirap talaga. Pero kung parati mong hinihingi ang power, the grace of God, no? You will taste the sweetness of God. Pag natikman mo na yung tamis ng pagmamahal ng Diyos, the sweetness of God, no? Humihina. I'm sure na experience niyo na rin yan. Yeah? Dati ako, gusto ko ito, pero wala nang lasa. Yung word na insipid, ang meaning niyan, tasteless, walang lasa. Nagiging walang lasa ang mga kamunduhan na dating gustong-gusto mo. Kung gusto mo, mag-increase ang love mo kay God, as much as possible, receive the Holy Eucharist worthily. Receiving the Holy Eucharist, kung pwede, daily, nag-i-increase. Diba? Sa punto ng pigsabi mo, give us this day our daily bread. I pause and I say, you are the living bread that came down from heaven. So, sino ba yung gusto? Anong hihingin ko? Ang pinakahihingin ko, ikaw, Lord. Wala nang iba. Jesus, you are the living bread. No? You are the living water. Pag I'll take you in, wala na kang hahanapin pang iba. No? Pero hindi mo ma-feel sa words pa lang, kaya hinihingi, Lord, give me the grace to have a deeper understanding, deeper appreciation, deeper love, deeper hunger for this greatest sacrament, which is you. The sacrament of Eucharist, ikaw to, no? So, siya ang pinaka-the best mong hingin. Pag natikman mo na ang sweet love of God, nagiging walang lasa na itong mga material things, mga honors, no? Now, so, sa ating mga seryoso to learn the art of dying well, no? Which is ang ating eternal happiness na kasalalay, importante talaga na we have to learn to die to the world every day. No? Kasi imposible na mabuhay sa mundo at mabuhay sa Diyos. Opposite yan. No? The more you live with God, the more you die to the world. The more you live with the world, the more you are away from God. Ang sabi sa Imitation of Christ, in truth, you cannot have two paradises. Enjoy ka dito sa mundo, tapos mag-i-enjoy ka rin sa langit, na walang pakundangan. Of course, nag-i-enjoy ang mga Kristiyano. Nag-i-enjoy tayo. Binibigyan tayo ng joy at happiness ni God. Pero yung enjoy na walang pakundangan, hindi pwede yan. You cannot have two paradise. It is impossible to enjoy the delights in this world and to reign with Christ after. Pili ka. God bless us all. Okay. So, sinong mag-closing prayer? Sis May, gusto mo mag-closing prayer? Hello. Yes, Okay, closing Doc. prayer ta, Sis May. Okay. Happy. Sige. Let us pray. In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Lord, pour out on us the spirit of understanding, truth, and peace. Help us to strive with all our hearts to know what is pleasing to you. And when we know your will, make us determined to do it. We ask this through Christ our Lord. Amen. In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Thank you, Doc. Thank you, Sis May, for the closing prayer. So, sino pa hindi ko nabate? Si Brother Gabriel. Hello. Hindi ko pa nag-greet. Brother Gerson. Hello. Good evening. At Brother Naben. Yung kanina, iba, nag-greet ko na. Sis Marites, hindi ko pa nag-greet. At sa mga nagtiyaga dito sa Zoom, extra points kayo kay Lord. At saka sa YouTube, No. Facebook. Yes. Gusto ko lang pasalamat ng Yes.
Sis, thank you. Magpapasalamat lang po ako ng personal sa iyo, Doc El, through your wisdom na binigay sa ni Lord, and you are willing to share this to all of us. So, through this, Doc, talagang marami pong na-change sa mga habit ko, like yung pagsisimba. Kung noon po talaga, Doc, na sobra yung boring ko, and now I'm always so much excited to go to church, especially every Sunday, kasi yun po, meron po talaga akong trabaho, so yung Sunday, hindi ko po talaga siya pinapalampas. And I'm so excited na every time na nag-receive ako ng Holy Eucharist, parang hindi ko po iba yung impact sa buhay ko eh. Praise the Lord. So naintindihan ko talaga, Doc, through your program. So thank you so much, and I always pray na sana bigyan ka pa ni Lord ng mahabang buhay and palusog na pangatawan para marami pang maabot ang programa mo ng wisdom na maaari pa naming matutunan. Salamat po. Saan ka ngayon, sis? Andito pa ako, Doc, sa Canada. Wow. Sana all. Thank you, sis, sa encouragement. Thank you sa appreciation also. Okay. Salamat po. Praise the Lord. Praise the Lord. Okay. Bye-bye, brothers and sisters. Bye-bye. See you next week. Ay, next week pala, wala tayong meeting kasi magme-medical mission ako sa Bohol. So, Martes pa lang ng gabi, alis na. So, wala muna tayo next week. 1 week na surgical mission sa Bohol. Bye-bye. God bless. Bye-bye, Doc. Bye. Bye, Doc. Thank you.